Ito yung abogado. Dito po kayo. Ilan yun doon? Ito po. Kalawat kanan po kayo. Yeah. Sala po kayo na yan, camera? Mabuti naman, mabuti naman. Oo. May, kanina po nag-medical exam kayo, may conditions po ba kayo? Mayroon akong konting nararamdaman. Mayroon kasama sa stress siguro. Yes, oo. Wala pong, wala na pong initial diagnosis ng doctor? Wala pa naman, wala pang result. Consultation po lang yun. Ironic daw po yung place, yung state operatives, ironic daw po yung place of arrest, no? Bakit? Do you share that sentiment? Na parang sabi, it's an area na ang daming NPA territory daw. Do you share that? Hindi ko intention yun na doon ako sa lugar na yun. But I know na nandoon yung PUP. So, in fact, dumadaan sila pag nagrarally, may anti-Palparan silang mga placards doon, no? Pero it was just a choice of my convenience. Sir, no other consideration. Meron po ba kayong pakayag doon sa mga nag-a-accuse sa inyo, doon sa mga sinasabi na kayo daw po yung mga bumibira doon sa mga militante? Nasabi ko naman na yan in public na hindi totoo yan. Ang sa akin lang sana magiging truthful din sila sa kanilang accusation. Kasi ang dami nilang manufactured na evidence, no? So, kawawa yung isang sundalo na tinuro lang nila dahil ginawang security ko, additional security noon, ng request ko, eh, tinuro lang nung isang witness na kasama daw yun. Then, nakulong na hanggang ngayon. So, walang kaalam-alam yung tao. Ganon sila pag nag-manufacture ng evidence or witnesses. Kahit na walang kaalam-alam yung tao, pag sinabi niyan talaga, nakita ko yan. So, but yung panel decided on filing a case to that guy. So, yan ang example ng how untruthful, how they are doing it. Sumagi po ba sa inyong isipan, General, na kayo ay susuko sa inyong mga... Yes, ever since actually, nandun na sa isip ko yan. Kasi I want to face the case in court para mapabilis, no? Kasi ayaw naman natin na magtagal yung problema. But on the other hand kasi may problema ako sa security, no? Malaki yung threat. I think alam naman ninyo, alam ng media. In public may pronouncement sila na pag-retire ko pa lang eh naka-banner na sa Enquirer by NPA na Palparan did man walking. So, by the NPA. So, that's a real threat. Totoo po yun. So, yun lang po ang nag-hold back sa akin. Now, even if I am under custody ng, at that time lalo, I cannot really assure myself na secured ako. Even in government. Well, yun ang decision ko. So, I have to get out or hide for self-preservation. Sir, pwede... Sir, sorry, Sharna. Sir, pwede po ba kwento ninyo kung ano po nangyari? Like, this morning, ano po nangyari? Actual. Nagulat po ba kayo? Anong reaction ninyo? Sanay naman kasi ako sa mga actions na ganyan, hindi na ako nagulat because anytime I expect na may mangyaring ganyan. Ang worry ko actually sa mga ganyan, kung mayroong kasamang nervyoso, and I could like to congratulate the NBI na wala namang nervyoso, na basta-basta na lang nagpapuputok. But in some incidents kasi ng arresting, mayroon yung gagamit ng unnecessary violence. So wala naman, so I'm still alive and I'm thankful for that. Parang nandun kayo, like, you were sitting, tumalon ba kayo? Or parang ano ba yung... Wala. Nung marinig ko lang na una, may narinig ako na kalabog, then may ilaw. Tapos may mga nagsalita. Ang akala ko, nagkaroon ng... kasi may ginawa akong electrical na nag-install ako ng mga ng electrical, may inayos ako. Baka ako nagkaroon ng short circuit, kaya may ganun-ganun yung kislap na maliwanag. So, bumangon kagad ko. Nung marinig ko mga nagsasalita, nung nasa door na ako, gusto mong buksan, nasa isip ko na reading team na ito kasi marami ng ingay sa paligid. So sabi ko, dito lang ako, binuksan ko, may sumulubong sa akin. Nagsalita na sila. Sabi ko lang, okay, I'm Jel Palparan, ako hinahanap niya. So, everything went okay after that. Wala namang, walang untoward. The arrest was proper. Hindi nyo lang naisip magtago, sir? Or wala? Hindi. Basta ako at the time, sabi ko nga sa mga kasama ko, if there will be an arrest, hindi ko kailangan ang, counter or protection. I give up myself. Wala ka namang magawa dun eh. Diba? Madidisgrasya ka lang, makakadisgrasya ka ng iba, unnecessary lang din yun. Wala. Natutulog ako, nagulat lang ako dun sa ingay at saka yung ilaw. So, but 3 days ago, parang nararamdaman ko na basa na ako sa lugar. Pero na wrong timing lang ako. May nahuli lang ako. So, yun sa NBI na wrong na ako. Sir, yung hair mo at saka yung balbas, disguise po yun, sir? Hindi naman. Kaya lang, wala naman akong pupormahan. Wala naman akong nandun lang ako. Limited lang yung lugar ko. So, hindi ko kailangan mag-ayos na mag-ayos. But anyway, kung nakatulong yon for some time, well, maybe that's part of in disguise. So, yung nasa korte po kayo dati, sa bawat pagkita sa korte, ulit-ulit po yung sinasabi sa kaliwa na humarap sa kabilangan. Sa korte kayo magtuos. Correct. Bakit po kayo nagtago? Yun na nga, yung concern ko sa security. Well, alam mo, ganito, the government in general, dapat magtiwala tayo lahat, di ba? Pero, alam mo yung threat, yung threat sa akin is so massive, di ba? At determinado sila. So, the government, yung administration, may provide the proper security. Pero, mayroon pa rin effort yung mga yan to do their best. Now, under a situation na wala akong magawa, I'm not in control, mas prepared ko na I'm in control of myself than in control of anyone. Pero ngayon huli ako, I just have to submit myself, di ba? And hope for the best na security they could provide. Sir, was life difficult, sir? Very difficult. I don't encourage yung mga magtatago sa hustisya. Kung fair lang yung mga kriminal, they have to kasi hindi ganun kadali. Dahil para mas mahirap yun kaysa nakakulong ka na kung tutusin. Minus the threat sa akin, pag nagtago ka, nandun yung threat sa'yo anytime din eh. Pero, in control ka sarili mo. Diba? You can evade, you can Pero nakakatakot dahil hindi ka makagalaw na, maliit lang mo, din palaging may apprehension ka. So, you cannot do things that you used to do. Diba? Kung wala lang threat talaga sa akin na ganun ka I could have surrendered immediately because I want to face them in court. Sir, doon sa pagkukulungan po sa kasakali, saan po niya mas prefer? Actually, wala. Actually, mahirap ng choice as of now in public. Basta sa akin lang, the best security measure na available sa akin, sana maging may bigay. Yun lang naman ang feeling ko, kahit saan yun. But of course, I can suggest some preference na sa akin na sigurado. Mayroon akong assurance na secured ako doon. Baka magkasama naman din ang ibang mga pula na nakulong naman ng gobyerno. Hindi pa palabas pa. Huwag lang physically magkasama kami. Okay lang yun, nakakulong din naman sila. Pero huwag lang physically kasi mas harmful naman sila kaysa akin, di ba? Generally okay, may mga nararamdaman lang akong konti lang sigurong medication. Not so bad naman siguro, hopefully. So I have to undergo some examination para malaman ko kasi hindi ko rin alam eh. But so far, okay naman daw yung aking blood pressure, I think I can. Sa totoo, manufactured yung evidence. I mean, anyway, that will be in court. Basta ang inyong ko talaga. I'm sure that na wala akong alam doon sa binabato nila sa akin. I'm just sure that. You know. I think, teka mo muna. Last 5 questions lang ho kasi nasistress na at saka alam mo naman ang sitwasyon. May, okay lang, no holds bar tayo muna. Hanggat NBI di kan protesta po. Hindi, wala NBI. Ah, sige. Okay lang. Sige. Last question. Ikaw may sabihin ka? Pag tinanong ako. Sa'yo, last question. Yes, sir. Okay. Do you have any regrets, sir? No. Regret of what? Either whatever you've done in the past or for not no. The arrest? I have no regret of what I have done because what I did was for the good of the people. Diba? Why should I regret? Diba? On the case filed against me, well, natural lang naman din sa kanila na filean ako dahil nakita nila siguro, I mean, modesty aside, baka nasa isip nila masyado akong successful sa campaign ko, so they have to put me down, they have to put a stop. And added to that, they have to show na wala nang makakagawa ng nagawa ko sa kanila. So they really have to take me out. Na if not offense. Last question, nagbabalak pa rin ba kayo na sa ganitong kalagayan po ninyo? Next election, parang imposible yun. In the future, kung may opportunity, I will because public service kasi kung nasanay ka na, you want to continuously serve. Lalo na maraming umaasa din sa atin. Siguro, I will reserve my option on that. But I am open to that, of course. Oh. Last three. Tatlong tanong na lang. Inisip niyo bang lumabas na lang ng bansa? Hindi. Wala eh, mahirap yung gagawin. Dahil yung airport alarmado, kung by sea naman risky. Tsaka wala naman akong pera para gastusan yung movement na gano'n. Hindi tulad ng ibang nagtatago, may pera sila. Ako, I don't have money for that. Then yung dadatnan ko, I don't know what's anong abutan ko doon. Huling question. Nung panahon na nagtatakbo ko, may time ba pagkakataon na kausap niyo si dating President Arroyo? No. Never. Last question. Follow up on that, sir. Did you ever try to get support from her, from former President Arroyo? Alam mo, sa ganong situation, you would want some assistance from friends or but wala na akong opportunity to do that, so mahirap na, very limited na yung contact ko sa outside world. So is there any support from her? Wala. Yung military background, yung skills, what could have done wrong? Not any position to answer that. What could have done wrong? May mga mali ako. Walang sisihin kundi ako rin. Dahil, of course, sa ganyan kasi, you have to continuously be alert. Pero minsan, tao ka naman, you can fail sometimes. So, yun, medyo may mistake ako on my own security measures. Medyo napabayaan ko na naka-leak out yung information. Okay. Thank you. Sir. Okay lang po. Hindi, may sasabihin lang ako. Attorney. May natanong. Ang inasahan ho namin, yung patas na laban. At lalabas ang katotohanan at ang tamang hustisya. So, kung mare, ang ating gobyerno ay pangalagaan naman ang security ni General Palparan. Dahil kung wala na siya, paano naman siya makakasulot sa mga akusasyon sa kanya? Para malaman natin yung katotohanan. And that is what the government was created for under democratic form of government, na patas para tamang hustisya ang maigawad. Salamat po. Can I make a few lines? I mean, pwede ba? Okay. Doon sa kaso, hindi ako mag-ano ng konting details. But, ang sa akin lang, tama yung sinabi ni attorney na mabigyan ng, kung patas lang sana yung korte, I'm just very willing to face them in court. Ang ano ko lang kasi, kaya isa sa dahilan nagtago ako, kasi may suspicion ako na there's something wrong in the case. Kasi ang pinahil sa akin ng kaso ng militante at saka ng pamilya ng nawala, there were 9. But yung lead accusation doon, parang yung pinakamaano doon is abduction and illegal detention. Bailable yun. So, inaasahan ko na yun ang mag-prosper. Pero nung naipile kasi sa court, iba, kidnapping and illegal detention. Kaya medyo ako nag-worry ako, ba't ganun? Hindi namin naharap yun, hindi namin nasagot yun. So, yun ang worry ko. Now, isa pa, yung campaign sa akin ng mga kaliwa, matagal na yan. So, gusto na talaga akong ma-down. But, yung palagi nang sinasabi to gain sympathy sa tao na ito yung mga UP students. They are not UP students. Yun lang i-repute. Hindi sila UP students. They were students. But I got a certification na 3 and 5 years ago na silang wala sa school. So, they were not students. They were students. But at the time ng incident nangyari, di na sila estudyante. Yun lang naman, yun lang. Okay na po. Ha? Okay na po. Mag-schedule po tayo ulit. Na? Yung Kadapan at saka Sherlyn wala. Yun nagka... Okay, okay. Thank you. Sandali lang, sir, ah. Guys, thank you so much for the time. Thank you, sir. Thank you so much for that operation.